Hello mga kawigal, welcome back po ulit sa channel natin, si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng super spicy unlimited siomai. Napakadami po. Gawa po na ni Bes yan. Homemade. At meron po tayong partner dyan na mang inasal chicken. Tapos may mga gulay po tayo. Ito, steam okra, tsaka steam na kangkong po. Nandito po yung ating sausaw na toyo mansi. At may chicken oil po. At bago po tayo magsimula, try po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkampi na club niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat po sa buong araw na kaligtas. Ang ganyan po mga viewers po namin. Po, lagi po kami meron mga kain sa araw at magliligtas po. Maraming salamat po ma. Salamat lang sa inyong butong na sa Kristo na matapagligtas sa amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Sarap po.
Sarap po talaga ng spicy. Sobrang sarap po, maraming bawang tsaka sili. Bagay na bagay pa sa toyo mansi. Limited siomai, ang dami. Umuulam po. Papatak-patak na yung ulan sa bubong po. Tsak na meron na po kayo maririnig na ingay mamaya. Bukod sa akin.
Ayun po, lakas na. Inabot na po tayo ng ulan. Ang dami. Compliment pa yung anghang. Malabas pa yung pawis natin. Lakas na po ng ulan. Ang lakas na. Maglaras bite na po ako.